Tanghal. Ha! Kalpunan. Tanghal. Ha! Kalpunan. Baba. Ha! Anda darah. Alis. Baba. Mahal na Pangulo, tapos na po ang parangal. Mga kasama, ipinapaabot ng ating mahal na Pangulo, kagalang-galang Benigno Aquino III, ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa parangal na iginawad natin sa kanya ngayong umaga. Baba, kalis. Mga kababayan, ang kagalang-galang Benigno S. Aquino III. Mula po rito, isasagawa ang seremonya sa pagtataas ng watawat sa pangunguna ng ating mahal na Pangulong Aquino. Makakasama ng ating Pangulo, sina iginagalang Franklin M. Drilon, Pangulo ng Senado ng Pilipinas, iginagalang Feliciano Sonny R. Belmonte, Speaker, Mababang Kapulungan, iginagalang Arthur D. Defensor Sr., Gobernador ng Iloilo, iginagalang Dennis Superficial, Punong Bayan ng Santa Barbara, Iloilo, iginagalang Alcadio H. Goriseta, Kinatawan, Ikalawang Distrito ng Iloilo, iginagalang Voltaire T. Gazmin, Kalihim Tanggulang Pambansa, iginagalang Mar A. Rojas, Kalihim ng Kagawaran ng Interior at Pamahalaang Lokal, iginagalang Dr. Maria Serena I. Jocno, Tagapangulo, Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas at Lupon ng mga Pambansang Pagdiriwang, iginagalang Ludovico D. Badoy, Patnugot, Tagapagpaganap, Pambansang Komisyon ng Kasaysayan ng Pilipinas, General Gregorio Pio P. Katapang Jr., Puno ng Kalupunan sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas, ang mga pinuno ng pangunahing sangay ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, Vice Admiral Jesus Simillan, Teniente General Jeffrey Delgado at Teniente General Hernando D.C.A. Riberi, Deputy Director General Leonardo Espina, Kinatawan ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas at Vice Admiral Rodolfo Isurena, Komandante ng Tanod Baybayin ng Pilipinas. Tanghal. Ha! Mga pinuno, tanghal. Ha! Dadarang. Alis. Baba. Ha! Mula po rito ay ating matutunghayan ang pag-aalay ng bulaklak sa monumento ni General Martin Teofilo Delgado, pangkalahatang puno ng revolusyonaryo sa Kabisayaan at Mindanao sa panahon ng himagsikan at panahon ng digmaang Pilipino at Amerikano. Ang pag-aalay ay isasagawa ng ating mahal na Pangulo kasama sina iginagalang Dr. Maria Serena I. Jocno at General Gregorio Pio P. Katapang Jr. Saksi mga pinagpipitagan ng panauhin kabilang ang apo ni General Delgado na si Ginoong Martin Lucio Delgado. Mahal na Pangulo,
Doon na po sa pagalayang bulaklak. Tap kanan, tap. Kad. Tanghal. Ha. Aquino, tanghal. Ha. Baba. Ha. Dagang. Please. Baba. Ha. Mahala Pangulo. Basta po, pagalan ng bakla. Baba, alis.
Diyan po nagtatapos ang seremonya sa pag-aalay ng bulaklak. Sa ilang saglit ay atin pong masasaksihan ang maikling palatuntunan kaugnay sa pagdiriwang sa 117 taong anibersaryo ng pagpapahayag ng kalayaan ng Pilipinas. Inanyayahan natin ang ating mahal na Pangulo dito sa entablado. Gayon din sina iginagalang Franklin Drilon, iginagalang Feliciano Belmonte, iginagalang Arthur Defensor Sr., iginagalang Dennis Superficial, iginagalang Mar A. Rojas, iginagalang Dr. Maria Serena I. Jokno, iginagalang Arcadio H. Goriseta at iginagalang Ludovico D. Badoy. Sa pagsisimula po ng ating palatuntunan, narito po ang ating panalangin ekumenikal na pangungunahan ni na Most Reverend Angel N. Lagdameo, Doctor of Divinity, kinatawan ng mga kapatid nating Katoliko, Jaira Jan Francia, kinatawan ng mga kapatid nating Baptist, Ustad Ahmad A. Vicente, kinatawan ng ating mga kapatid na Muslim, at Very Reverend Marcos Sulayaw, kinatawan ng mga kapatid natin sa Iglesia Filipina Independiente. Ama, taos-puso po naming pinupuri at sinasamba ang iyong dakilang ngalan. Dahil ikaw ang kinikilalang manlilikha ng sanlibutan. Hinihiling po namin ang iyong pagpapala sa aming bayan. Lubos po ninyong igawad sa amin ang tunay na kalayaan, katarungan at pagkakapatiran. Ilayo at iligtas ninyo kami sa anumang kapahamakan, pagsasamantala, takot at alinlangan. Patnubayan mo po kami ayon sa mga aral na iyong pinahayag at sinabuhay. Gabayan mo ninyo ang mga pinuno ng aming bayan upang ang tungkuling niatas sa kanila ay lubos na magampanan. Naway lumalim pa ang kamalayan ng maraming Pilipino sa mga pamana ng ating lahi at mga ninuno. Maunawaan di lamang ang aming kasarinlan, gayon din ang karapatan at tungkulin bilang mabubuting mamamayan. Mangyari po ng dakilang bayang ito at ng lahat ng Pilipino ay mamuhay ayon sa iyong kalooban. Amen. Marami pong salamat. Mangyaring magsiupo na ang ating mga pinagpipitaganang panauhin. Sa pagdiriwang ng 117 taong anibersaryo ng pagpapahayag ng kalayaan ng Pilipinas, pakinggan po natin ang bating pambungad mula sa Gobernador ng Iloilo, ang iginagalang Arthur D. Defensor Sr. His Excellency President Benigno Aquino III, Senate President Franklin Drilon, House Speaker Belmonte, Secretary Mar Rojas, Chairman Jokno, Congressman Goriseta, Director Badoy, Mayor Superficial, distinguished members of the Senate, distinguished members of the House of Representatives, members of the Judiciary, Your Excellencies of the Diplomatic Corps, fellow workers in the government, friends, ladies and gentlemen.
I started participating in the celebration of Independence Day when I was a Boy Scout. That was many, many years back. It never crossed my mind that the President of the Republic of the Philippines would celebrate Independence Day in Iloilo. And so, ladies and gentlemen, it is the greatest thing that ever happened to Iloilo insofar as Independence Day is concerned. But I had a very clear idea that it would happen. When we transferred the remains of General Martin Delgado from the municipal cemetery to this site under his monument, I requested Chairman Jokno, Chairperson Mari, if it's possible for the National Historical Commission to restore the Catholic Church of Santa Barbara, because it is a very historic church. He said yes. That was in 2011. She said yes. She said yes because she said the President will celebrate Independence Day in Iloilo on 2015. I was not sure whether it would happen, but here we are now as clear proof that it was the decision of the President to celebrate Independence Day for the first time, and it may never happen again, for the first time in the province of Iloilo. Mr. President, your decision to celebrate Independence Day in Iloilo is an indubitable indication that you care for the struggle, for the heroism, for the courage, for the patriotism of the Filipino in our fight for independence, in our fight for freedom, in our fight for democracy. But, Mr. President, while we are greatly honored by the fact that you chose Iloilo, let me ask this question, and I believe you will agree with me, that the success of the life of a nation does not begin and end with independence. There is much more to it. And our people expect a better life after independence. They expect to be liberated from freedom of want, freedom of poverty, and all the freedoms that we treasure as human beings. Mr. President, we are happy that you have done and continue to do everything to upgrade the life of the people of the Republic of the Philippines, if only to prove to us that independence has real meaning and significance insofar as upgrading the lives of our people is concerned. And so, Mr. President, and you, ladies and gentlemen, welcome to the province of Iloilo. This great day will forever be treasured in the deep recesses of the hearts of the grateful Ilonggo. Maraming gid nga salamat, Mr. President. Pagmayong aga sa inyo rin. Marami pong salamat sa iginagalang na gobernador ng Iloilo. Atin naman pong pakinggan ang pansigliwang na pananalita mula sa Pangulo ng Senado ng Pilipinas, ang iginagalang Franklin M. Drilon.
Your Excellency, President Benigno S. Aquino III, His Excellency Giuseppe Pinto, and Excellencies of the Diplomatic Corps, Speaker Feliciano Belmonte Jr. and the members of the House of Representatives, my colleagues in the Senate, Senator Ligarda, Senator Angara, Senator Villar, members of the Cabinet, Justices of the Supreme Court, Governor Arthur Defensor Sr., fellow workers in government, a very pleasant good morning to all of you. With immense pride and joy, I welcome you all to Iloilo. It is truly a great honor to be able to host the celebration of the 117th anniversary of the proclamation of the Philippine independence. We, Ilonggos, are grateful to the President for marking this important milestone in our nation's life here in Iloilo. It was here in Santa Barbara on November 17, 1898, where the Philippine flag was first raised in the Visayas and the first time outside Luzon. On that day, the Provisional Revolutionary Government of the Visayas, led by General Martin T. Delgado, was organized and inaugurated. The raising of the Philippine flag in Iloilo symbolized the unity of the Visayan revolutionaries with their compatriots in Luzon. General Martin Delgado, locally known as Tan Martin, and the Ilonggo revolutionaries stood in solidarity with General Emilio Aguinaldo and the revolutionaries of Cavite, who raised the Philippine flag months before that. Ngayong araw na ito, ating ginugunita ang kabayanihan, ang katapangan, at ang pagsasakripisyo ng ating mga ninuno na nakipaglaban para sa ating kalayaan. Ang araw na ito ay ating inaalay para sa mga bayani na nagbuwis ng kanilang buhay para sa ating bansa. We renew our commitment to honor their extraordinary legacy and uphold the ideals and values they stood for. Throughout our nation's history, Filipinos showed that they were ready and willing to offer their lives for this country to remain free and democratic. Here in Iloilo, Mr. President, more than 1 century after the Philippines became the first republic in Asia, the Ilonggos were waging another battle, this time a battle against economic insignificance. Ilonggos were yearning for liberation, this time liberation from socio-cultural deterioration. Iloilo was once a jewel of a place. With the passing of time, it slowly lost its economic luster. Iloilo was on the road to obscurity and mediocrity. However, Ilonggos are made of much tougher stuff. We held on to our dream of transforming this province into a model of political unity, of good governance, and economic development. Kayo po, Ginoong Pangulo, ang nagbigay ng pag-asa sa amin na muling maibalik ang Iloilo bilang Queen City of the South. With Your Excellency's full and complete support, a strong political will, and a united political leadership, we embark on a journey towards the realization of every Ilonggos dream of transforming Iloilo into a model community. Iloilo, Mr. President, has made giant leaps and strides. Iloilo is on the move. In Iloilo, we make no promises. We just do it.
Mr. President, when you assumed the presidency, Iloilo River was dying. We revived it. The river esplanade is now a prime tourist destination. The Iloilo River Plains, where 1,000 families living along the river banks have been resettled, is a model resettlement site. We have constructed a AA abattoir to replace a 60-year-old slaughterhouse which polluted the river. A passenger ferry terminal replaced a ship repair facility squatting on and polluting our river. Using a 1916 cadastral survey, we restored the original boundaries of the river. We removed derelicts, fish pens, and illegal structures like restaurants and even a dialysis center. Iloilo River has become the symbol and the pride of Iloilo. We built the Iloilo International Airport. The Iloilo seaport, once described as the armpit of the Visayas, is now being expanded due to port congestion. Mr. President, 25% of the economy in Western Visayas is agriculture. Yet, agricultural output in the region has shrunk by an alarming 3% in 2013. We therefore worked on the construction of the Halao River Multipurpose Project, authorized under Republic Act 2651 in 1960 when you were born. The project was only fully funded during your administration with a $208 million official development assistance from South Korea. Once completed, the project will irrigate 32,000 hectares of rice land in our province, benefit 783,000 farmers, increase our rice production to over 300,000 tons, produce 6.6 megawatts of electricity, and provide up to 86,000 cubic meters per day of good quality potable water. We are now completing a world-class convention center to position our province as a prime convention destination. It will be the venue of the upcoming APEC meeting in October, and I hope to see many members of the Diplomatic Corps come back in October and join us in this historic meeting. Mr. President, we improved our road network. We widened the existing Senator Benigno Aquino Avenue to make it a 10-lane road, complete with a red-tiled brick bicycle lane. We constructed a 14-kilometer, 4-lane President Corazon Aquino Avenue around the city and opened new areas for land development. In Iloilo, Mr. President, in Iloilo, we have our own version of the NLEX and the SLEX. But unlike these two expressways, ours is free of charge. These projects were initially thought of by pessimists and cynics as impossible. Ang inaakala po ng iba noon ay imposible, ay naging posible dahil sa tulong at suporta ng ating Pangulo. The government's investment in infrastructure encouraged the private sector investment in Iloilo. MegaWorld's 38 billion peso Iloilo Business Park, Ayala's 15 billion Atria Business Park, as well as development projects of the SM Group, Gaisano, Robinson, Double Dragon, Global Power, Uishi, Finma. This is proof of private sector's confidence in our province, Mr. President.
With the encouragement of the Iloilo Economic Development Foundation, these private sector investments will propel Iloilo's economy to greater heights. Ginoong Pangulo, ang pag-unlad po ng Iloilo ay patunay na ang daang matuwid ay nagbunga ng mabuti para sa ating bansa at nararapat lamang na ipagpatuloy sa susunod na administrasyon. It is an excellent model of good governance. I am proud to say, Mr. President, that every peso spent in Iloilo by the government is properly accounted for. The seeds of good governance were planted by Your Excellency's administration more than 4 years ago. In Iloilo, we have seen how these seeds have grown into trees of development and of hope, not only for the Ilonggos but for the rest of the country as well. Ako po ay naniniwala na kung nabago at napaunlad namin ang Iloilo, magagawa po natin ito sa buong bansa hanggat may pagkakaisa, political will, at strong commitment to good governance. In Iloilo, Mr. President, we have proven that if we are united and put our collective interest before individual interest, we can create change. In Iloilo, we nurture big dreams and we are working hard to realize these dreams. I know that in each and every Filipino, there is a longing to make a difference. There is an innate capacity to rise to the challenges of the times. And there is a profound love for country. Yes, under your leadership, Mr. President, we have made great strides as a people. We have only to work as one, for no one but us, Filipinos, can build a strong and prosperous nation. 117 years ago, our country gained its independence. Our gratitude to our forefathers, our heroes, who gave their lives to make this possible, has no bounds. However, the best way to honor their legacy is to unite and bring our beloved country to its development goals on the wings of good governance. As it was then, and as it is now, the Ilonggos stand in solidarity with Your Excellency and the Filipino nation in pursuit of development and in the promotion and protection of our economic values. For it is only by being united can we move a revolution forward. And by being united with a single mind and heart, we can move this nation to greatness. Maraming pong salamat muli, Ginoong Pangulo. God bless the Philippines. Marami pong salamat sa iginagalang na Pangulo ng Senado ng Pilipinas. Sa pagkakataong ito, ang ating panahing pandangal ay ipakikilala ng tagapangulo ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas at lupo ng mga pambansang pagdiriwang. Narito po ang iginagalang Dr. Maria Serena I. Jokno. Excellencies of the Diplomatic Corps, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Kagalang-galang Benigno S. Aquino III. Maraming salamat po. Mabuo tayo lahat. Senate President Franklin Drilon, members of the Senate present, namely Senator Loren Legarda, Senator Cynthia Villar, Senator Sani Angara, Speaker Feliciano Belmonte Jr., and the members of the House of Representatives present. His Excellency Giuseppe Pinto, Dean of the Diplomatic Corps, and the Excellencies of the Diplomatic Corps, who, by the way, you may remove your jackets and be a little bit more comfortable. I assure you, nobody will feel slighted by it. Secretary Maroas, members of the Cabinet present, Supreme Court Justice Francis Ardilesa, Governor Art Defensor,
Congressman Cadjo Goriseta, Santa Barbara Mayor Dennis Superficial, and other local government officials. The NHCP Chairperson Maria Serena Jokno, the NHCP Executive Director Ludovico Badoy, Most Reverend Angel Lagdameo, Archbishop, Diocese of Haro at Iloilo. Reverend Jire John Francia, Senior Minister and Administrator, Baptist Center Church, Ustads Ahmad Vicente, Imam Pavia, Islamic Official. Very Reverend Marcos Sulayaw, Vicar General, Iglesia Filipina Independiente, AFP Chief of Staff General Gregorio Catapang, Major Service Commanders, the PNP Police Deputy Director General Leonardo Espina, the Philippine Coast Guard Commandant Admiral Rodolfo Isorena, men and women of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police, fellow workers of government, honorable guests, mga pinalaga kong kasimanwa, mayong aga sa tanan. Sa ating pong kasaysayan, madalas na ipinagdiriwang ang araw ng kalayaan sa Maynila. Marami po kasing mga pangyayari na may kaugnayan sa pagkakamit natin ng kalayaan na naganap sa Maynila at sa mga karating nitong lugar. Bilang Pangulo, tayo naman po ay umiikot sa bansa dahil alam nating ang kalayaang tinatamasa natin ngayon ay bunga ng pagkilos at paglaban ng napakaraming Pilipino nasa man silang bahagi ng Pilipinas. Noong nga pong 2011, nagpunta tayo sa Kawit, Cavite. Sa 2012, simbahan ng Barsawin sa Malolos, Bulacan. Noong 2013, sa Liwasang Bonifacio sa Maynila. At itong nakaraang taon, nagtungo tayo sa Naga, Camarines Sur. Ngayon po, nagtitipon tayo dito sa Santa Barbara, Iloilo bilang pagkilala sa ambag ng Kabisayaan sa pakikipaglaban para sa kalayaan. Sa susunod pong taon, balak naman natin tumungo sa isang lalawigan sa Mindanao upang doon tumingala sa watawat at magbalik tanaw sa kabayanihan ng ating pong mga ninuno. Tandaan na natin, bilang arkipelago, hiwa-hiwalay ang isla ng Pilipinas. Noong nga po, limitado ang transportasyon kaya't pahirapan ang pagbiyahe kahit sa mga karatig bayan. Wala ring teknolohiyang nagpapabilis ng komunikasyon. Isa po ito sa sinasabing dahilan kung bakit hindi nagsabay-sabay ang maraming pag-aaklas sa unang yugto ng ating revolusyon. Gayunpaman, noong 1898, sa kabila ng mga limitasyong ito, nagkaisa mga Pilipino at sabay-sabay ang naging pag-aklas sa Pilipinas at patunay po ito. Noon pa man, klaro na sa mga Pilipinong kilalanin kung ano ang tama at mali. At ang tugon nila dito ay ang manindigan sa panig ng katwiran. Sa loob nga po na mahigit 300 taong pananakop ng mga Kastila, umiral ang sistemang nagdulot ng matinding pagdurusa sa ating mga kababayan. Nariyan halimbawa, ang sapilitang paggawa o polo i-serbisyo, ang pagbabawal sa mga paring Pilipino na mamuno sa sariling parokya, ang pagmamalupit ng mga Gwardiya Sibil, ang walang pakundangang pag-aresto at pagpapahirap sa mga bilanggo. Gayon din ang laganap na diskriminasyon laban sa mga Pilipino. Ang mga usapin pong tulad nito ay pinaglamang reformahin ng mga propagandistang tulad ni Jose Rizal, Marcelo H. Del Pilar at ng kapwa ninyong Ilonggo na si Graciano Lopez Haina. Ngunit hindi pa rin sila pinakinggan ng pamahalaan. Ang naging tanong marahil ng ating mga ninuno, kalabisan bang mangarap at humiling ng katarungan at buhay na may dignidad? Kung hindi sila lalaban, ilang henerasyon pang magpapatuloy ang pagdurusa. Sino pa nga ba ang maaaring asahan ng Pilipino kundi kapwa niya Pilipino? Bunsod dito, sumiklab ang huling yugto ng ating revolusyon. Noong 1896, nanguna si Andres Bonifacio sa Maynila, Emilio Aguinaldo sa Cavite, sa Kabisayan naman sina General Francisco del Castillo ng Aklan, Esteban Contreras ng Capiz, Leon Kilat ng Cebu at Martin Delgado Teresa Magbanwa ng Iloilo ang namuno sa laban noong 1897 at 1898. Ang totoo nga po, dito mismo sa Santa Barbara, unang itinaas ang bandila ng Pilipinas sa labas ng Luzon noong 17 ng Nobyembre taong 1898. Nakaborda sa bandilang iyon ang tatlong bituin, Sagisag ng Luzon, Mindanao at ang inyong isla ng Panay bilang kinatawan ng buong Kabisayaan. Nang itatag naman ng unang republika, kusang nakisa ang mga kinatawan ng Bisaya dito. Marahil ito na po ang kanilang pagkilala sa prinsipyong inilatag ni Apolinario Mabini sa pagtataguyod ng ating republika. At ating pong inaalala. Sabi po niya, kailangan nating humarap sa mga dayuhan bilang nagkakaisang bansa
dahil ito ang pinakamatibay na kalasag laban sa pang-aabuso ng makapangyarihan. 117 taon na ang nakalipas mula na indineklara kalayaan. Kalag na po tayo ngayon sa tanikala ng mga dayuhang mananakop. Sa kabila nito, nariyan naman ang panibagong hamon na labanan ng katiwalayan at kahirapan sa bansa. Malinaw po, sa pagbibigkis na nananaig ang ating mga bayani sa pagkamit ng kalayaan. Kaya't sa pagbibigkis din, malalampasan ang suliraning ating hinaharap sa kasalukuyan. Sinimulan natin bagtasin ang daang matuwid upang maibalik ang pamalang tunay na nagsisilbi at kumakatawan sa adikanin ng sambayanan. Ang panatag natin, walang may iwan sa kunlaran, nasa Luzon man, Visayas o Mindanao. Bawat Pilipino makikinabang sa tinatamasa nating pagunlad. Hindi pwedeng aangat lang ang nasa itaas habang ang ibaba napapag-iwanan. Paano natin tinutupad ito? Simple lang po. Pinapalawak natin ang oportunidad at binibigyan lakas ang nakakarami nating kababayan upang sagarin ang pakinabang na dulot nito. Halimbawa po ang Pantawid Pamilya Pilipino Program. May cash grant ay pinagkakalob sa ating kababayan kapalit ng mga kondisyong sisiguro na ang kanilang paghihirap ay hindi na mamanahin ng susunod na henerasyon. Kabilang sa mga kondisyong ito ang pagsigurong pumapasok sa eskwela ang kanilang mga anak. Sa buong bansa, mayroon ng mahigit 4.4 milyong kabahayan ang benepisyaryo ng Pantawid Pamilya. 904,725 niyan ang nasa Visayas at 94,190 naman ang nandito sa Iloilo. Sa papong halimbawa, alam naman nating napakalaking tulong sa magsasaka ang maayos na sistema ng irigasyon. Dito po sa inyo, ginagawa na ang Halaor River Multipurpose Project. Malaking proyekto ito na unang naisip nung taon na ako po'y pinanganak. Napakatagal nitong napako sa pangako, pero tayo na rin sa daang matuwid ang nagpapatupad. Tuloy, di natin maiwasang isipin. Kung dati inasikaso na ito, ilang libo na kaya magsasaka ang dapat sana'y umasenso na. Nabalitaan na rin siguro ninyo ang inisyatibang sinulong natin sa mga karatig bayan ninyong Negros Oriental at Negros Occidental. Kamakailan lang, pinirmahan natin ang executive order na lumikha ng Negros Island Region kung saan pinag-isa na ang mga nabanggit na probinsya. Isipin po ninyo, yung pong dalawang probinsyang nasa isang isla, nasa magkabilang rehiyon. Kumbaga, iisang isla, iisa mga problema, iisa ang lumalapag na oportunidad. Hahatiin pa. Sa pagkakaroon ng Negros Island Region, mas magiging tutok ang gobyerno sa alokasyon ng pondo sa isang rehiyon. Mas direkta at mas mabilis na rin silang makikinabang sa mga proyektong ito. Hindi na kailangan tumawid ng dagat ng mga taga-Negros para makamta ng mga serbisyong inilalaan para sa kanila. Ang maganda pa rito, pati ang mga katabing rehiyon nito na matagal na ang kahati ng mga probinsyang malayo-layo sa kanila. Bibilis na rin ang benepisyo makukuha galing sa gobyerno dahil mas magiging tutok na sa mga mamayan nila ang mga serbisyo. Nagkasundo nga po ang lahat ng stakeholders na makabubuti ang inisyatiba ito sa mas nakakarami. Dinig natin ang boses ng ating mga boss, mga kababayan sa nasabing mga probinsya na inihayag ng kanilang mga pinuno mula sa hepe ng mga barangay pataas sa kanilang mga gobernador at mga kinatawan. At na kanilang mga kapulungang pangkomerso. Kaya nang inilapit sa akin ni Secretary Maroja sa mungkahin nilang ito at naisagawa ang mga nararapat na konsultasyon, agad na natin pong itong pinirmahan. Ano naman po ninyo, itong tunay na anak ng Panay Island na si Secretary Mar ang nanguna sa pagsusulong ito. Gaya po na nabanggit ko na, alam natin kapag inatas natin pamunuan ng isang Maroja sa isang proyekto programa, asahan mong magtatagumpay po ito. Tiwala po ako, basta't nananatili tayong tumatak sa daang matuwid, may papagpatuloy natin ang pagbabagong ating tinatamasa sa kasalukuyan. Sa pag-usbong ng mga bagong teknolohiya at sa panahon ng social media, mahigit na tayong kakayahan at mas malalim na responsibilidad na makiisa sa paghahanap ng solusyon sa ating mga problema. Sa halip na maging pabigat sa ating kapwa, naway gawin natin ang lahat, iambag natin ang ating maiambag sa abot ng ating mga kaya upang sama-sama nating maiangat ang ating pong minamahal na bansa. Nang bumisita po tayo sa bansa Hapon nitong Hunyo, marami ang nagpahayag ng kanilang paghanga sa mga reformang naisakatuparan natin sa nakalipas sa 5 taon. Ngunit paulit-ulit po ang tanong po nila. At ang tanong po ay, paano naman kami makakasiguro na magpapatuloy ito? At ang tugon ko, taong bayan ang bahala.
taong bayan ang magpapatuloy ng pagbabagang sila mismo ang gumawa. Alam nila kung ano ang tama at kung ano ang mali. Tiwala akong pipiliin nilang muli ang nararapat na pinuno, lalo pat nakikita nila ang resulta ng mabuting pamamahala. Pinatunayan na po natin ito noong EDSA. At muli natin naisakatuparan noong 2010, kung kailan nagkaisang taong bayan wakasan ang baluktot na kalakaran. Ngayon patapos na ang ating termino, naalala ko po ang tanong na marami noong Marcelo sa mga nangangabang labanan ang diktadurya. Kung hindi ngayon, kailan pa? Kung hindi ikaw, sino pa? Buong-buong kumpiyansa ko, may pagpapatuloy ng ating mga boss ang maganda nating nasimulan. Alam nating bigyan mulang ng tamang pagkakataon ng Pilipino, ipapakita niya ang kagalingan sa lahat na larangan. Ang panawagan na lang sa atin ngayon, manatiling nagbibigkis para itaguyod ang kapakanan ng kapwa, lalo na ng mas nangangailangan. Naway gawin nating gabay ang nakaraan, isabuhay ang mga aral na ating natutuhan sa kasalukuyan upang marating natin ang inaasam nating patutunguhan. Magandang araw po. Maraming salamat sa inyo lahat. Marami pong salamat sa ating mahal na Pangulong Benigno S. Aquino III para sa inyong mensahe.